So ito magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay dagsana naman po ang ating mga mamimili. So mag-update tayo sa kanilang mga latagan po rito ng mga isda o anumang klase ng ating may ikutan na laman dagat, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Geng-geng. Nga naman. Kaya na sumama sa'yo si Geng-geng. Puro laro na naman ang ginawa sa bahay. Ayaw niya, sabi niya, magaling. So dito mga per kilo ng mga latag po dito ng hipon ay 420. At meron din pong presyohan na 340, no, na per kilo ng hipon. At dito mga presyon po ng mga isdang tilapiyang Batangas na inyo pong mabibili, oh. 130 po na kada kilo. Buhay po yan, oh, na mga tilapia. At 80 pesos isang piraso ng mga bangus, at meron din po 100 pesos. Shopping salmon, 100 pesos tumpukan, at mga hipon na po tayo rito, no, sa kanilang bentahan, 430, 320 at 400 pesos. So yan po yung mga ina-update natin, no. Kalinyasi po natin ay 100 pesos ang kilo ko. Yung mga naghahanap po dito ng mga bagoong, meron po dito mga nakaasnan na at nakabalot sa halagang 80 pesos. Ayan, no, bagoong. Ready to cook na po yan, ha. 80 pesos na kada balot. So yan yung mga presyo ng tilapiyang Batangas at mga bangus na inyong mabibili. Gulyasan. Yan mo nakalabas ng sabak. Gano'ng kilo? 200 na lang. So mga saligin to. Oy, shoutout yan, boss. Magkano ngayon yung Pusit pusit mo? natin, 220 nagiging 200 na lang yan. Ayun, 200 na lang. 200. Eh sa saligin to magkano? 200 na lang. 200 din. Ganda latagan yan. Yan yung mga latag nila ngayon ng mga saligin to. Makakalimutin mga kamag-anak ko sa Canada. Ayun, shoutout sa mga kamag-anak sa Canada, no? Shoutout, good morning. Kaya, 200 na lang, yun ah. Dodi, thank you, ah. Oo, siyempre. Kumakalat na mga video ko yan. Kumakalat na rin yung video niya. Nagkano kilo? Bagi, 120. Alright, balik tayo sa ating update dito sa Malabon Fish Market, kung saan ay dumadagsana paunti-unti ang mga mamimili, no? So balikan natin yung ating vlog dahil patungo tayo sa itaas at para sa mga update natin, no? So yung mga kada piraso ng mga bangus na mabibili dito sa Malabon Fish Market. At ang mga isdang tawilis po natin dito ay 80 pesos ang kilo. 30 pesos naman po sa mga bentahan po ng tahong per kilo. Yan yung mga update natin, no? Dito tayo sa mga latagan ng mga buhay na tilapia. Yan po ay 130, 80 pesos kilo sa mga sapsap at 160 sa mga cream dory. So shoutout sa iyo, Boss Macmac, good morning. So ito yung Happy New Year. Mga yellowfin. Ito yung mga yellowfin tuna natin, no? 200 pesos na kilo, no? Tapos 180 sa mga gulyasan. Ang sa taas
Boss Macmac, thank you ha. Happy New Year. Merry Christmas. So, ito na mga pinapasadahan natin, no. Dito ay 400 pesos na kilo ng hipon, no. Pwede na. Hanggat mura ay pwede nyo nang bilhin dito sa Malabon Fish Market. At meron din 340. So, ilang araw na lang ay paparating na ang bagong taon, ang bisperas. Sigurado ang mga presyo ng mga hipon dito ay magtataas din sa Malabon Fish Market, no. So, shout out sa iyo. Good morning. Biruin mo, ikaw talaga pasaway ka eh. Nakaupo si ate, pinalipat mo, pinalis. Ha, tuloy ko na to, Tiyo. Nawala na tuloy. Salamat, thank you. Salamat. At dito, 340 naman po sa mga kilo ng mga hipon, no? So, puro hipon yung pinasadahan natin ngayon dito. Yan po yung mga presyo. At marami pa rin mga hipon dito na inyong mabibili. So, tawid na tayo dito sa kabilang side at update natin yung mga latagan po dito ng mga tilapiyang Batangas na latagan dito sa Malabon Fish Market. Yan, Boss Dando. Good morning. Morning. So, magkano kilo? So, shout out po. Good morning po. Shout out po. Good morning. At magkano yung kilo? 110, 130 at Maliliit, 110. Ito. Malaki, 130. 110 din dito. 110 din. Batangas Parang hindi yan, ko bossing. nakikita si Agustin. Sa Agustin, ano? Umuwi ba? May binili. May pinili ba? So, yan yung mga presyo ng mga Boss Lando. tilapiyang Batangas, no? Lando Explorer. Hey! Boss Lando Explorer. Hey! Hello, Ati. Salamat, ha. Thank you. Ati tayo kay Brian Flores. Brian, magkano presyo ng hipon? 400, 380. So, yan na po yung mga presyo ng ating hipon sa Malabon Fish Market, no? Mataas pa mga presyo ngayon ng mga hipon. Mas lalong tataas pa pagdating ng bisperas ng bagong taon. So, shout out sa'yo, Agustin. Ayun pala, Agustin nandiyan pala. Thank you. Brian, thank you. Yan po, 110 na per kilo. Good morning po. At meron din po mga presyo na 130 sa malalaki po. Ayan. At 180. Ito yung mga kids. Pusit kalawang, no? 180 ang per kilo. Ayan, 100 kilo ng tilapia Batangas. 340 sa ipo, meron din po 300 pesos. So, kaliwat kanan na po yung mga bentahan po dito na latagan. So, tawid naman tayo sa kabila. Side by side tayo, no? Dito sa mga latagan po ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So, ingat na tayo sa pagtawid natin, baka masagasaan tayo eh. Kailangan muna natin na tumingin-tingin sa kaliwat kanan, no? So, dito, ayan po, no? 320. Meron din pong 380 per kilo ng hipon. So, bumubuhos ng hipon sa Malabon Fish Market. Uy, Boss Lando, 110 na lang. 110, 130, 110. 110. So, yan po yung mga presyo dito ng mga tilapiyang Batangas, no? Na mabibili sa Malabon Fish Market. Alright. Yan na yung mga update natin. At mahaba-haba pa tayo rito. 760. So 150 po sa mga isdang papakol. At yung mga presyo po dito ng mga isdang golden pompano ay 350 ang mga kilo. Magkano hipon? Dati magkano hipon mo ngayon? 320 lang. 320, no? 320. So dito po yung pompano golden. Yan po ay 350. 100 pesos na kilo. 200 pesos. Yan po yung mga pugita. Baby pugita, 300 ang kilo. At yung mga pusit tumot po natin doon ay 450 per kilo.
adobo yan, bossing. Baby Pogita. Ayan po, 450 po sa mga pusit lumot. Tilapia, dilis, yun po yung presyuhan. So, medyo nasa mid lang tayo ng konti, no? So, dito naman yung mga per kilo ng hipon ay 360, 320. Yan po yung mga per kilo. At meron din po dito mga tilapia Batangas sa halagang 100 pesos, no? Murang-mura pa rin po yung mga tilapia Batangas dito sa Malabon Fish Market na inyong mabibili. So, yan po yung mga per kilo. So, tawid naman tayo dito sa kabilang side ng bentahan pa rin po ng hipon, no? Bumabahan ng hipon sa Malabon Fish Market. So dito 350 sa mga malalaking hipon, 400 pesos. 400 pesos pala dito. Malalaking mga hipon. So magkano diyan? 400, yan yung 400. 400 din. Ayun yung 400 pesos na kilo, no? Malalaking hipon, no? Malalaking hipon. Eh dito magkano? Yan, 320 lang yan. 320 naman po dito. So hindi pare-parehas yung mga presyo ng hipon natin sa Malabon, ha. Baka kala ng iba ay pare-parehas po ang mga presyo, hindi po. Iba-iba po sila ng mga price na inyong mabibili. Meron po 400 pesos. At sa mga binablog po natin na nadaanan na natin dito sa kanilang pwestuhan. So dito 280 mga pusit lumot. Good morning. At yan magkano ang kilo? 390 lang. 390 naman po dito sa mga hipon, no? Quality, no? Yan po ay 390 ang per kilo. Salamat, thank you. At balik na naman tayo dito sa kabilang side na ating pong may bablog. So dito na tayo. Ayan, hipon pa rin po. Mga YG. 320. Meron din pong 380. Ayan yung mga kilo, no? Puro hipon ang latagan ngayon, ha? Ang dami. Mga ngipon. Na mga ngipon sa mga tilapia Batangas ngayon. Wala nga na naman ngayon yung tilapia eh. Oo, lamang na lamang eh. Kaliwat kanan eh. Salamat. Ito, pwesto ni Kuya Ricky, no? Yan po yung mga kada piraso ng kanyang bentahan po dito. Ng mga bangus na kada piraso. At mga pink salmon head, ayan. Bangus at mga bangus pandaing na rin po at mga tilapia. Yan po yung ayan, tilapia po, no? 130 po. Nagulat ako. Dalawa. Sa pandaing, Pandaing 180. 180 pa rin po yung presyo, no? Tandaan mi, 108, 100 na lang. Kuya Ricky, magkano po dito? 160. 160 sa mga pink salmon head, no? Kuya Ricky, maraming pong salamat. So, yan na po yung ating update sa kanilang latag, no? Ng mga isda dito na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, 380. Ano panga, ang sarap nyo, no? 300 kilo yung mga panga, oh, meron, no? Panga ng tuna, no? 300 ang kilo, no? Ganda. Magkano yung kilo? Dito, Neng. Dito na po, 390 yan, 380 na lang. Panga ng tuna ay 300 ang per kilo. May tapon ko yan. May mas malalaki pa dyan, mas maganda. Pero maganda na rin yung malalaki na yan. Pag ayaw nyo, tatapon ni TJ yan. Shout out, good morning. Good morning, shout out. Kanunong ng Katulugan Samar. Ayun, Katpalogan Samar, Kadudod Channel, shout out sa'yo. Tsaka kay Gibbs Vlog. Ayun, Jig Vlog, shout out. Gibbs Vlog. Yun. I send out.
Bili na kayo mami, mura lang. 100, 100. 100 pesos na mga tumpukan po ng galunggong at salmon japayuki na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. At ang mga presyo po ng hipon dito ay 380 ang per kilo. So yan po yung mga na-update natin ngayon sa Malabon, no? Ang mga presyuhan ng mga hipon sa Malabon. Salamat, Lodi. Thank you. Mas rin nagano ngayon ng alimasag? 200 ang kilo. So yan po yung mga alimasag natin, no? 200 pesos na kilo. Masarap na lagyan ng gata. Salamat, Boss Lawrence. Thank you. At dito 100 pesos na kilo ng mga tahong. Naku ba hanapin niya sa YouTube? Boss Lando Explorer po. Lang po, ilan po? 100 ang kilo, 50 pesos. Ayan po yung mga kilo ng tahong. At mga maganda nating sap-sap at dalagang bukid na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So natakpan lang po tayo rito. At update natin yung mga presyo, no, ng mga bentahan po dito. Balikan natin yan. Para wala si papa mo, ha. Sa'yo na naman. Sa hapon, sa umaga nakikita ko naghahatid pala yun. Lang, boss, ma'am. Pito, magkano? Plando, 300 po plando. 300 sa ano? Dalaga. 300 po plando. 300 din. Opo. So, yun po yung mga presyohan ng mga natagli dito, no? So, salamat sa'yo, Bito. Opo, plando. At ngayon ko lang dinaanan yung mga paninda mo. Salamat! So, lakad na tayo at abante pa tayo rito sa Latagan po sa Malabon Fish Market. Para sa mga update pa natin na mapapanood ng ating mga masugid na taga-subaybay sa ating vlog, no? So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Boss Lando Explorer, no? Kayo po ay mag-subscribe na po at pakipindot na rin po ang mga notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga video na i-upload sa aking YouTube channel. So ito na yung mga presyohan ng ating update ng mga prutas. Ngayon papalapit ang bagong taon, ang Bisperas. So araw po ngayon ng linggo, no? Tayo po ay nag-update po dito. So 200 pesos ang kilo. Yan po yung mga presyohan ng kagandahan ay may mga price list na po tayo makikita sa kanilang mga bentahan po dito ng prutas. 170. Madam, kulay. Good morning, good morning. Good morning sa'yo, Idol. Yes, ma'am. Walang gaman. Ayan, yun po yung mga presyo, no? Natin is 110. Sa mga prutas po yan na inyong mabibili sa Malabon. 120. Pongkan na pongkan. 7 pieces, 100 pesos. Longgan. Pieces. 220 longgan. Yes. Napakataas ng presyo ng longgan natin, no? Salamat! So dito mga isang papakol din po, no? Ang palaya tumpukan ay 50 pesos. Papakol po natin na itim 150. Yellow pin tuna ay 250 ang mga kilo. At tawid tayo dito sa pwestuhan ni Boy Putik. So shout out sa iyo, Boy Putik. Good morning. Kaya sa mga customer ko, kaya sa mga vendors na matatayan yung mga dyan. Ayun. Ang ganda narinig ko na naman sa Boy Putik, ha. Bagong taon na naman, puro kabalaktugan na nangyayari.
So magkano ngayon yung presyo ng hipon mo, Boy Putik? 360. 360 ang per kilo. 400. 400 pesos sa ganung kalalaki. Yan, Boss Lando. Yung tumog namin dito, Boss Lando. 360, 400. 360. Di bali mahal, basta tama. 400 pesos, no? So, yun. Si Boy Putik. So, shoutout sa'yo, Boy Putik. Maraming salamat, ha. Thank you sa update mo sa akin sa mga hipon mo. Thank you, thank you. Happy New Year. Thank you, Happy New Year. Malala Merry Christmas. Magkano po kilo? Ba't ka na mababa kayo ng kilo, no? 30 pesos. Salamat po, thank you. At dito naman tayo kay... Hanapin natin si Boy Tilapia, nandiyan ba? Sige, punta si Boy Tilapia. So, shoutout sa'yo, Boy Tilapia. So, shoutout sa'yo, Boy Tilapia. Good morning, good morning, good morning sa'yo. Good morning, good morning. Good morning. Welcome to Tilapiang Batangas. So, magkano tilapia mo ngayon? Uy, meron na naman siya! Pusta yan, nasa yan. Ayun, meron na naman siya maliliit. Nanay, tatay, anak, kapatid. Kapatid. Kompleto Kompleto yan. na. Sa Kompleto pamilya. na sa pamilya. So, dito tayo kay Boy Tilapia, no? So, magkano yung kilo? 110, 120, 100. 110. Nanay, tatay, 120. anak, kapatid, 100. baby. Isa lang ni, tas yan eh. Pero talaga, hindi ko matiyempo. Pasok pa rin talaga ako eh. Lugi ako eh. Dalawang box na Kaya nga eh. So yan po yung mga presyohan ni Boy Tilapia dito ng kanyang mga Tilapia Batangas, no? So shoutout sa kanyang mga mamimili na masugid na laging namimili sa kanya ng mga tilapia. Talaga nga naman ay tinatangkilik ang mga Tilapia Batangas niya nalatagan dito sa Malabon Fish Market. So busy si Boy Tilapia ngayon dahil nga meron siyang kausap na mamimili, no? In-order yung tumpukan sa halagang 100 pesos. Inyo na, lahat na, kanya na. Lahat ng ating baby. Ayan, pwede na yan. So shoutout po muli. Kapatid, baby. Nabili agad yung baby. Magtatatlong kilo sa halagang 100 pesos. Pwede. Pampano namin sold out na eh. Oo nga, wala rin po ang panoy, oh. Sold out na yung pampano namin. Sold out na rin baby. Shout out. Happy New Year sa inyo lahat. 120, 110. Kapiraso na, kapiraso. Ano makapanood mo? Boss Lando Explorer with Tilapia, Boy Tilapia. Shout out. Sige pa, Nay, salamat po. Sarap ng ulam, Tilapia Batangas, tsaka tahong. 120, ganyan katataba. Siguradong sa Malaki, malaki. Shout out sa inyo lahat. Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Dito na ako kay Boy Bangos at ako'y... Ngayon Oo. Nakakalima pa lang. Kahapon nakadami ako. Alright, so yan po yung mga latagan po dito ng mga hipon at dagsan-dagsan na mga hipon sa Malabon Fish Market. Salamat. Thank you, thank you. So dito tayo kay Boy Bangus sa kanyang mga latag. Tapos na raw ang showdown nila. Tapos na. Dumating na pala yung taga Bulacan. Magkano hipon? 380. Sa fresh na tuna. 200 na lang, boss. 200, 120 ha. 200 na lang ang kilo. 120 lang, 120! 60 pesos isang piraso, no, ng mga bangos ni Boss Maeng. Ayan, nagkakaroon na tayo ng mga bangos pandaing. Ayun oh. Dito 50 ang pesos. tunay na tagupan dito ang masarap na bangus. Tumpukan magkano? 50 pesos? 120. Yun. 120, 170. 130. Ha? 130 at 150. Sa January 3 may ba, mura na yan. Kulang-kulang mang 2 kilo. Malalaki ito ma, mag-1 kilo na timbang yan. Sige nga, sukatin mo nga, Boss Maeng, na makita. Iyo, laki mo oh. Ayun o. 170 isang piraso. Mama, Ayun, 170 isang piraso ng bangus ni Boss Maeng. bigat oh. Ayan o. Sige po, ayan o. Okay. Alright, so ayan po yung mga kada piraso ng bangus ni Boss Maeng sa Malabon Fish Market. 120, 120. 50 dyan, 50. Boss Maeng, maraming salamat ha. Lahat dyan may warranty mama. Good. So mamaya ipopost ko na yung picture mo, Boss Maeng. Ang mga presyon ng iyong mga bangus na ibinibenta sa ating mga kababayan. So shout out sa ating mga OFW.
na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga subscriber po natin. Maraming salamat sa pagsuporta kay Boss Lando Explorer, no? At sa mga taga-subaybay po ng ating pag-vlog sa Malabon Fish Market, shout out po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.